morning, guys. Ayun. So, once again, maraming salamat sa mga subscribers na nagtatanong sa inyong mga question. Please keep it coming and gagawa natin yan ng video at saka demonstration. So, ayun. Start the engine. Okay. So, alright. Welcome. Guys, abangan nyo. Vlog soon. I'm on the 15,000 mark. And yeah, so naka-schedule ako sa CASA and soon mapapakita ko sa inyo yung experience. Ang galing. Ayun, so patayin muna natin. Hindi pala ako naka-auto kagabi. So ayun, once again may nagtanong, paano daw patayin yung infotainment? So actually, super easy. So, what? Bro, what are you talking about, man? So, ito sa V-Variant. I'm not sure sa G, guys, kasi hindi ko pa nakikita siya na naka-on. Though nasakyan ko siya, wala akong makitang difference except, yun nga, wala daw siya ng Toyota safety sense. Pero, tsaka yung screen, mas maliit ng konti. Mas makapal dito. And may saksakan dito na USB. So, dito, wala dito saksakan na USB. Yung USB nasa baba. And ito lang siya para patayin. So, yun. Yun lang, guys. Minsan kasi, di ba, pag sa gabi, especially if masyadong bright yung screen mo, hindi mo na-adjust, gusto mong patayin. So, yan, pwede mong patayin. And it's still, kung may radio ka, back tayo sa home. Let's try. Yan, oh. So, kahit patay mo siya, working siya, di ba? So, yun. Oh, di ba? So working siya. So yun yung isang thing. Tapos ngayon, pag start mo naman ng engine, pag pinatay mo kasi ito na naka-volume, pag nag-start, ganyan pa rin yung sound volume. And if gusto mong patayin, yung wala kang gustong gawin sa adjustment ng volume, dito lang. Dito yung sa audio. Audio off, audio on. Audio off, audio on. Tapos dito yung sa screen. Wow! So, yun lang, guys. So super easy. Yun lang yung for the infotainment system kung paano siya patayin. So alright, so once again maraming salamat, guys, for your questions. Please like, comment, and share this video. And ayun, guys, so take care, drive safe, mga kabi. Bye.